Hi! Welcome to my channel, guys. Today, ipapakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng pizza. So, una, yung crust po muna yung ating gagawin. Ito po yung aking 4 cups of flour. Yung mixer, pwede namang manual. Okay. Lagyan na po natin yung ating water na may yeast. Okay, so ayan, kaya inilagay ko po siya sa ilalim ng oven para yung kanyang temperature ay medyo warm, which is nakakatulong po siyang mag-rise or magpatubo ng ating flour. Okay, so pa-flat ko na po siya by using this roll. Hindi siya dumikit. Pero pwede nyo naman gamitin yung parchment paper or oil underneath your pizza. Ngayon, ready na po siyang lagyan ng toppings. So, let's go!
yung tatlong pizzang nagawa ko. Ready na po siyang ilagay sa oven. Ang aking pong oven ay ready na rin po na may 500 degree Fahrenheit. Okay po, so ayan. After 12 minutes, luto na po siya. Maya-maya po lamang ititikman natin. Wow, looks good so far. It's so crispy. Alright. There's one slice here. Okay, so ayan na po yung finished product. Kung makikita nyo, manipis po siya. Thin, crispy. Yung likod naman po niya, hindi naman po nasunog. Pero super crunchy po niya. Super crispy. Okay, that's it for today, guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa aking video.